Hi guys! Welcome to my channel. Ang ikukwento ko ngayon ay tungkol sa mga pagkain ng mga Turkish. Nandito pa ako sa nandito pa ako sa kitchen ng mga Turkish. Andito pa ako sa kitchen ng Turkish, so magluluto po ako ng Turkish food. Ito po ay ang lulutuin ko ay yung onion spring soup. Ito siya. Kailangan mag-ready ng 2 sibuyas, 3 carrots. Ito, hindi ko alam ang tawag nito. Mga ganyan. Parang sibuyas siya na malalaki. Isang sili, patatas, tomato paste, bigas, at syempre kasirola na lutuan. Una, mag-slice po ako ng sibuyas. Ayan, nahalo ko na siya. Andiyan na yung spring onions na malalaki, carrots, patatas, tsaka yung sili. Ilalagay ko na yung ito. At tsaka bigas. Ayan na siya. At lalagyan ko siya ng tubig. Ayan. Ang mga Turkish ay hindi mapakali kung walang sweet, kaya kailangan may cake na pagkain. Pakuluan lang siya. Ang susunod ko pong iluluto dito sa Turkish kitchen ay ang mung bean or ang salad na munggo. Ito yung munggo, hinugasan ko na. Pakukuluan ko siya hanggang sa lumambot. Ang pagluluto ng Turkish ay hindi sila iisa na ulam. Hindi sila kontento sa iisang ulam. Mga 3-4 ganyan, bawat luto. Pero ngayon, 2 ang lulutuin ko. At itong cake. Pero kanina ko pa niluto.
Ganon sila, hindi sila kakain ng iisang putahe lang. Kailangan may sweet at meron ding ibang foods pa. Ayun. Pakukuluan ko. Ito na yung isa kanina. Hindi pa siya kumulo. Antayin ko lang na kukulo. Ang ingredients po sa mung bean ay ang salted na cucumber, salted na maanghang na sili, siling haba, at ang green bell pepper. I mean red bell pepper. Ay salted. Ikakat ko siya into small. Ito yung cucumber, salted cucumber. Hiniwain ko siya ng parang munggo na size. So, ganyan. Medyo malapit siya. Hiniwain ko siya ng parang munggo na size. Yan.
lemon. Para dun sa salad na munggo. Okay? Ayan, ito, i-ready ko lang para mamaya para ihalo ko rito. Time to clean up. Ayan, luto na po yung spring onion na malaki. Luto na siya. Kumukulo na rin yung munggo. Hindi pa siya pwede. Dito po nagtatapos ang aking kwento tungkol dito sa Turkish Kitchen. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para sa mga susunod ko pong lulutuin. Ako po ay hindi expert sa pagluluto. Based lang ito sa experience ko. Thank you. Munggo, sinala ko na siya, malambot na. Ihahalo ko siya dyan. Lalagyan ko ng lemon, salt, tsaka olive oil. And then yan na po ang salad. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para sa mga susunod ko pong mga lutuin tungkol sa mga Turkish dito sa Turkish Kitchen. Ito po si Jamalia de la Cruz. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para sa mga susunod ko pong mga lulutuin. Thank you.